Game. So ngayon, ako si Sean. Napakilala ko nga pala si Darwin. Darwin! Pakilala ka. Si Darwin! O, sino ba? Next! Kasi papakilala ko yung nakatras sa likod, si Jim Ray. Jim Ray! Eto na sa likod mo. Tapos ito, magpakalan mo kuya. Ano po? Coco Martin! Coco Martin. Coco Martin, shout out. Tapos kay Aaron, na pinakamalapit sa lahat. Yeah! Aaron, and sino ba? Silbert. Silbert. Tapos ang pinakalas si Edgy. Sama na kayo dito. Alright, cool. O, takpa mo yung ano. Shout out. May shout out ka ba? Shout out. Wala na. O, takpa mo yung camera. Natin para maganda. Alright. Woo! So I have my brothers here. And then are the click modifiers. And papunta kami ngayon sa Cavite. What is up? Hindi alam ko saan may dadaan. Sumusunod na talaga ako sa kanila. Yun na. Let's get it on. Yeah, babe. Yun. So hindi ko alam kung saan kami dumaan. Ito na. Kaway. Yan. Press, kaway, press. Waps. Ayan. Saan tayo pupunta? Ang daming Cavite. Pero Cavite na ata to. Alright, so what's up mga KaSolid? Good morning. So, nandito tayo ngayon sa Pala McDonald's. Now,
we're here to support one of the charity ride organized by Bull Riders Club Philippines. So, ito po siya. So, maraming grupo nagsama-sama ngayon para sa ride na to. It's more on bonding and showing yung strength ng mga riders, especially sa pagtulong ko. Now, biyahe tayong 13 Martires. So, I'm with my modifiers family. So, shout out sa modifiers family and sa mga nagpapa or gumagamit ng Honda Wave. Alright, so update namin kayo. Kakapi lang kami. Siya lumaga. 6:16 AM Sunday po. Sunday ngayon. So, yung mga groups na sasama, may kids-up po sila. So, meron tayo iba't ibang grupo dito ng mga riders. May mga big bikers din. So, sa underdog. So, kita tayo mamaya. Update namin kayo. And, ayan. Surprise na kami. Sinasabi ko. Alright! Ayun o. Lalabas na sa YouTube ko, sir, diary ni Otep. Ayan. Ganda ng motor, oh. Nagpaplano rin ako, magpa-vlog din. Ayan, sama ka, masarap yan. Nasa sayang yung laptop at GoPro. Pwede yan, tapos ang dami pa ng pasyalan dito. Sana lang yung hindi ko napuntahan sa North. Ano na lang? Ilocos. Nako. Yan yung Ilocos loop. Sarap niyan. Ilan na audio nito, Papo? Ha? Ilan na yung nito, audio? Mga na yan, mga 50 na yung kilometers niya, no? Wala pa, 20 pa lang yan. Bago pa. Pero naikot ko na yung North. Ito gamit mo? Oh. Stig. Maganda, pag nakaganto yung manibela. Ay, oo. Wala kang pagod. Hindi masakit sa likod yan? Hindi masakit. Yung mararamdaman mo, yung pas mo lang. Hindi mo mainit? Hindi. Yung nasa exhaust niyan. Ito, sa ilalim. Pag tumatakbo, pero pag traffic mainit yan no? Mainit talaga kasi inaano yung radiator. Oo. Pero pag tumatakbo na, wala na. Ayos. At saka yung iba naman, nasabi, nagkaka-problema doon sa motor. Yung nagkahalo yun lang isa sa kakulan. Ito malupit. Dinagana yung fan, walang overheat. Talaga? Oo. Stig. Nakaraan ko lang pinagawa yung fan ko kasi naramdaman ko na talaga na walang umiikot. So nung pinacheck ko, sira yung dito, yung Switch. Andar na sila. Alam. Yan. Gaway! So guys, by the way, I weigh. First time ko to.
Kain ka dito. Sorry po. Nakalagpas ako sa linya. Very good. Kaya isang haba yan sa unahan, no? Titignan nyo yung side mirror ko. Ang haba pa yan. Darating pong eleksyon. Yan, ang haba ng linya. Sabay takbo mo. Oh, panis. Takbuhan po kasi dito at takbuhan eh, ano, takbong masaya lang. Ganun lang. Earn! Alright, so nandito tayo. So nag-start na yung program. Okay, kung narinig nyo sa background, sana narinig nyo rin ako. So, ayan, saya. Daming riders dito. Talagang full support mga riders po natin. Yun. Nga pala, gagawin natin dito. So, videoan natin sila. Right? So, sundan nyo lang ako. Anong gagawin ko? Ito sila, oh. Dami yan. Woo! Ay, di pala ako tayo. Ay, so, mamaya ulit. Eric, taga Baguio ka ba? Bakit? Pa-north ka daw eh. BRC Kalamba Chapter! Maraming upuan. With modifiers! Okay, salit-salit po. BRC North Bulacan! BRC Pinaonan Chapter! MRC! Lumaya, Magkanimos Brothers Club! Alright, ako doon. President. BRC Makati Chapter! Wala ka sa rin dinaraw. BRC Makati Chapter! Kung sino yung pinagdaan yung lugar. So, ito kasi, ano ba, niloko. Diba? Sino rin yung mga naloko na nababae? Lakas na ba? Ito, magpapagod yung mga babae na kilala nyo, sir. Okay, ito kasi,
nakakilala siya ng isang babae, tama? Ako po. Actually, nakalive siya ngayon, nanonood yung ex mo. Kaso, yung girlfriend niya, nung nawala na sila, nagpunta ng police station. Ako sa namin puso mo ngayon. Okay lang, everything sabi mo ngayon. English ka ha? English ka nagaran. So, ano natutunan mo dun sa nakarang pag-ibig mo? Pass is pass. Anong spelling mo pass? Saan yan? Okay, so gusto mo yun, ano kayo papayo mo sa mga tropang rider na gusto umibig at yung umibig pa ngayon? Huwag ako sa inyo. Huwag mo subukan. Masasangkan na kayo. They say that I'm weak, they say that I'm strong, they say that I'm right, they say that I'm wrong. They say you can't stand up alone, but I'ma rock the mic until the beat is gone. You see, I write this song so I can close my eyes, but when the light is on and then we'll both collide. So when the song is right, mess around, it's gone.